but she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now. Hips when she whine like a snake, got me stuck in emotion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yet to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she a here that broke to your socks. Watch her go, no, she a pro. Hands on your knees for your wine so. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry. Baby, don't make me wait right now. Watch her go, no, she a pro. Hands on your knees for your wine sauce. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now. Oh, baby, don't make me wait right now. Oh, baby, don't make me wait right now. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl in the place. Make every man a line up in the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. You a take off the eye off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off of every girl. Your fashion up, that designer, rock every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor, you turn me on more. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl in the place. Make every man a line up in the race. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight you want me, come here physique. Me and me entourage in ya heavy, but so far the girl them fi come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me woulda love how you sex. Come baby, step up to me. Cause tonight you want me, come out physique. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl in the place. Make every man a line up in the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. Yan ay patungo. Ang Soklo. Halo sa inyo lahat mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at syempre kasama nyo naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Heidi. Yan naman our last nation
Test Drive 1, Maria, Maria, at ayan, Mr. Ray. Ayan, at syempre sa mga iba pang nanonood, halo sa inyong lahat. And don't forget to like and share our page. Syempre, ang ating live ngayon, huwag doon malilimutan i-share. At mag-react kayo. Like, react, and heart react. Kaya na syempre, sa ating mga Facebook pages, meron dito sa Makati, Madrid Philippines, sa Pangasinan, Madrid Philippines, Pangasinan, sa Cebu, Madrid Philippines, Cebu, at sa Davao, Madrid Philippines, Davao. Ayan, so pakilike at pakishare yan para naman na updated kayo sa ating mga happenings dito sa Madrid Philippines. Ayan guys, so syempre para sa ating mga may free data lamang at sa ating mga hindi makapag-comment sa kanilang mga cellphones, pwede kayong makipag-comment sa inyong mga katabi at makinood. Ayan, at nakatutok na naman kayo ngayon sa paborito ng tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club. At syempre, on the go pa rin tayo sa kwentuhan at swak pa rin tayo sa kulitan dahil kasama pa rin natin ang gwapong Kengkoy, Ruby! Hello, Madrid Nation! Ayun, what's up? What's up? Kay Johnny Kaga, Bika, Ray, Mama Real, and Maria. Hello, and Hitesh Jutuani. Kamusta kayo lahat? Today is Friday, so How are you? Day, sabi ni Hitesh. Ayan. Ayan, ano ba? At kay AJ Guache, Yes. Ayan, di ba? Masaya ba ang Friday nyo at magtatapos na? Weekdays na naman. Yes, weekdays na naman. Teka lang, weekdays na naman, napaisip ako. Kasi happy na ulit ako makauwi sa amin. Ikaw ba, DJ Ai? Oo naman, hindi naman ako umuwi, pero malapit na tayo umuwi dahil bakasyon grande na naman after. At teka lang, tama na yan. Yes, at syempre, At ipapakilala na namin ang tropa namin na kasama pa rin natin si ang ating cutie patuti, Kimpi. Hello, Madrid Nation. Hello, Madrid Nation. Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, nakikita nyo ang aking heart react. Kaya naman kung nag-enjoy kayo at mag-e-enjoy talaga kayo sa ating games ngayon dahil lumaki na ang ating pot money. Ayan, syempre abangan nyo yan guys sa ating hangman mamaya. Yes. Ayan, halo Ashel Santino. Hi, good afternoon Madrid Nation. Ayan, present na si Alex Gaviola. Halo Alex. And kay Mr. AJ na laging nakatutok. And kay Ma'am Shirey. Halo Ma'am Shirey. Ayan, last time sa Davao. Babalik ka na dito. So, magkikita-kita ulit tayo sa Madrid Live. So, speaking of Madrid Live, i-announce ko na rin, guys. Mamaya abangan nyo kami sa Madrid PH Live. Abangan nyo kung sino ang ating magiging guest. 7 p.m. yan. Yes, ayan. Siyempre, tumutok lang kayo mamaya dahil doble ang ating saya. Ayan. So, ready na ba kayo Hello, sa ating Del Romeo. hangman? Ready na kayo sa ating hangman dahil ang pot money natin ngayon ay 200 pesos. Ayan, palaki na palaki. Kung ako sa inyo, ang tawag dito, ipunin nyo yan para mas nakakatuwa at mas nakaka-excite manalo. Kaya naman, ilabas na natin ang ating hangman para makapili na kayo. Is it easy? Medium? Or hard. So, yan. As per our one and only Sir Ian. Ayan. Sabi niya, gumagaling na daw kayo, guys. Ang bilis yung masagutan ng ating mga ang ating mga games. Sa kaya naman abangan nyo ang mga papremyo na darating kung sino ba ang ating mga solid almosalers dyan. Kaya naman guys, mag-heart react na kayo and like react. Syempre, i-share nyo na rin ang aming live ngayon para naman mas dumami pa ang ating almosalers. So yan, kung ready na kayo, please comment ready and isagot nyo na rin kung ano bang kategory ang gusto nyo, kung easy ba, medium, or hard. Sabi ni Ma'am Shirey, easy. Si Ruth, ayan, nag-heart na si Ruth. Si Alex naman and si Hitesh, sabi nila hard.
Is it ano ba? EOP day today? Kasi it's Friday. English only policy. Every Friday you have this. Yes. Yeah. Hitesh. Yes, it's from Hitesh. Diba the last time? Okay, Yes. yeah. We agreed So it's that every Friday Yes. today, so it's EOP time. Even the players and the Yeah. is fixed. And DJ IU will explain to you every games that we have. So Because we yan, don't Del understand Romeo is ready, Ann Lizar and Ruth Gabehan ready na. You are ready, guys? Hello, They Ann are Lizar. ready. So, let's start muna sa hard. Here's a Sorry, call. I'm Taglish eh. Oh yeah. I'm Taglish. Let's Ayan, go. okay. So, simulan na natin sa hard. Yeah. Let's go Taglish. Oh, let's start. After Cherry Diamsay, hard. Okay, let's play hard. Let's play hard. Okay, for our first category is Is famous brand. famous brands. Ayan. Oh, guys, Hello, ready? Jana Gabika. Input your answer in our comment section. Yes. And don't forget to like Yeah, and subscribe heart and ring the bell button. Yes, Thumbs and up. syempre keep on sharing our stream for more prizes. Yes. Taglish is fine. Oh, I told you. Okay, Taglish is okay. Okay. So from Ruth Gabehan, letter E. Letter Letter A. E. Okay, just wait. I will go. Okay, we have letter E. So guys, input ng letters. Ang ating category ay famous brand. Famous brand. Yes. And syempre, don't forget to like, react, and like, react. And syempre, keep on sharing our stream. Mga may free data at walang data, pwede kayong makikonnect sa Yes. inyong mga So as you can see, ang ating pot money is 200 pesos na guys. So walang nakakuha ng ating pot money kahapon. Kaya naipon siya ngayon. Kaya naging 200 pesos. And our highest pot money is 330 pesos. Kaya naman pwede nyo pa yan palakihin. Sabi ni Del. Halo, Jerome Cruz Evangelista. Halo, sabi ni L. Victoria's Del, letter Secret. R. Is it Victoria's Secret? Hindi po. Let's try letter R. No, it's not Victoria because the second letter O, is yung letter pot money E. natin, isang Yes. Guys, don't forget our number one, our one and only rule. Tama, Yes. di ba? Yan. Yeah. Ang ating rule ay hanggang 2 balloons Only lang 2 balloons. pwede nyong paputukin You can- sa buong game. Kapag nakapagpaputok na Yeah. kayo ng dalawang Yes. logo, dapat kompleto na yun. In English, Yes. you are allowed to pop a balloon. 2 Two balloons. balloons. To pop, Yes. to boom, Kapag to pag nag-exceed Exceed. ang 2 balloon, goodbye pot money na. Okay. At makikita And- nyo ulit ang ating pot money next week. So yan guys, mag-teamwork lang kayo para makuha nyo ang For pot money. example, we have Ayan na lolo, Charmaine 200 Abulancia. pot money. Then when So we don't have letter boom. R, guys. May pumutok ng isa. So you only have one one chance Chance. na lang. Sabi ni Yes. One Kuya balloon Jomar, are letter allowed. O. to be Halo, Kuya Wow, nanonood ang ating one and only engineer Gerald Roswell. Halo, engineer. Engineer, we miss you. Ay, okay. Meron tayong We miss you, engineer. Yan, So, from nahuli, teka lang, may balita Ann ako. Lazar, letter A. Nahuli ni Engineer si Kelvin na Letter A. nag-i-spy eh. Wait lang. Guys, walang letter A. So, kapag nakapagputok pa kayo ng isa pang lobo, ay goodbye. Pot money. money. And the pot money we will add It's on Monday. Yes, Monday, mag-a-add ang yes. ating pot money sa Monday. Kung 200 ngayon, magiging 300 na siya next week. Okay lang naman paputukin niya yung lobo kasi mas maganda, mas malaki yung pot money. Umabot ng 1K. Ay! Yes, ipunin nyo lang. what in English to Sabi ni ipon? Del Romeo, a minute late lang ang connection ng net. Wow. Sabi ni Al Oh. Lazar, letter, ay meron na pala.
Sabi So ni Hitesh, guys, one letter chance S. na lang. Kapag pumutok S, ang balloon, S. goodbye na. Yup. So from our Wow. engineer Gerald Oswelio, hi Papa Roof. Pa-shoutout naman kami ni Casey habang nagbabayad dito sa Quezon City Hall. Akala ko City Jail eh. Ako din, nakala ko City Jail eh. Hello! I-flex naman Sinashoutout natin yung ko si... Hindi, i-flex natin yung magiging office natin sa Yes, Quezon i-flex City. lang namin ang aming magiging office sa Quezon City. So guys, yes. Balita ko eh, papaupuan na yan by Oo, malapit na siyang By December, maupuan. by December. Kaya naman, syempre, ano, Kaya kami ay hiring ngayon. napakulupit ng ating engineer, Sir Ian, si Casey, at Casey. saka sa mga lahat ng mga kasama. Si Kelvin at kami. Guys, paki-comment naman kung malulupit kaming mga media. Dali. So yan, from Comment Brian nyo. Christian Ay, naku. Buwan, Plus Mercury Moon. Plus recruitment. Plus recruitment. Meron bang Mercury Moons na Mercury brand? Moon. Let's try letter M. Letter M. M ba to? M. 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 Ayan, hindi siya Mercury Moon. So, goodbye to pot money. So, yan guys, kahapon walang nakakuha ng pot money and ngayon wala na namang nakakuha ng ating pot money. So, makikita nyo na ang ating pot money natin next Ito. Monday. And Monday, next week. Sabi ni Sabi ko Gerald, nasabing May natin. sinabi Punting na siya. kami sa City Jail. Napasok namin Skyway gamit motor lang. Napakalupit nyo. Napakalupit nyo naman. Teka lang, kaklaruhin ko lang. Saan bang Skyway kayo Yes. napupunta? Ayan, sabi ni Mr. AJ, Saan wala ng Skyway? R. Yes, wala ng R. Wala, no? Halo, Christine Serrato. Halo, Christine. Ayan. Bakit Christine, nyo kasi halo, pinapasok halo. yung motor sa ano? Ano ba yung motor Skyway. nyo? 400 ba yan? Hindi, parang ibang Skyway ata yung pinapasukan ng dalawang yan eh. Kaya mapunta sa City Kaya Jail. mapupunta sa City Jail eh. Na-reklamo ata. So, Ayan yan. naman sila shoutout sa Davao at sa Cebu. Ayan, wait, hindi ko pansin nagsabi. Sabi ni Ruth, Wala. Ayan, letter M. M. So yan, shoutout din sa Pangasinan branch sa mga Yes. nanonood Oy. dyan. Sabi ni Ruth Gabehan at Hitesh. Letter Letter I. Ayan, sabi ni Kuya Jomar. Okay. Pa-shoutout, birthday ko ngayon. Wow, happy Happy birthday, birthday. Kuya Jomar. Jomar. Siyempre patingin din natin birthday. I hope you enjoy your Nobi day. Liwa. Yes, happy birthday sa ating Nobi Liwa. At kay G1 Ochi. Yung customer service post nyo open. Yes! Well, no, we Open are na, hiring. open. So, if you're interested, just message us on our Facebook page for more details. Yeah. Yes. Sabi ni Christine Serrato, letter J. Ayan, nag-comment si Mr. Jomar sa ating shared stream. Sabi niya, tara, kain tayo. Kumakain siya ng kwek-kwek. Ayan. Ayan. Kaya guys, kung ano man ang ginagawa nyo ngayon, Halo kay ating Congressman i-send William nyo na Manuel sa Santos comment. Arno Nobal. Sabi ni Christine, letter Congressman J. talaga eh, no? Susundin ba natin kala ko ang may letter congressman J? talagang manood eh. Sabi ni Christine Parang Serrato, ano ako letter dyan sa J. letter J. Ah. Letter J, J, Kung J, ano J, ang J, kinabilis J, J, ng J. sagot kahapon, yun ang kinabagal. Sabi ni Gerald, 400 Sisi yung mga puso namin. Ayan, syempre guys, don't forget to heart react and like react and keep on sharing our stream. Engineer. Para naman for more prizes. Puso ba talaga ang 400cc o iba ang mabilis sa inyo? Sabi ni Ryan, Penguin Food. Foods? May ganun bang brand? Penguin? May penguin na brand. Okay, let's try muna letter Wala nang P. letter N. Ay, charot. Ayun na pala. P. Letter P. Oy! Letter G? Letter F? Letter F daw, sabi ni Christine Serrato. letter F. Wala yan. Ano? F daw, sige. Guys! Wala! Hindi siya penguin food. Ay, sayang! Gusto ko to. Umabot ata yung sagot ni Jana. Wala, naputok. Publisher. Gusto ko yung mga
mga cover ng mga penguin. Kasi maganda ang ang Oh, class it's ng mga penguin book publisher yan. pala. Parang umabot nga yung sagot Hindi ni ba Janica. umabot yung sagot ni Jana? Kasi parang nakita ko na yung sagot niya before Oh, pumatok yun. yung logo. Di si Janica ang nanalo ng load. Ayan, sabi niya, umabot po ako. Oh, yun. Si Janica. Sulat mo. Gabi, Jana, gabi ka. Favorite publisher ko yan. Sabi ni Ryan, at least ako yung penguin. So yan, dahil umabot ang sagot mo, Jana, ikaw ang ating first winner today. Shoutout nga Ayan. pala dito sa Makati. Napakakulimlim. Yes. So yan guys, mag-ingat kayo lahat. Kung Magdala-dala nasan ng man payo kayo. kung pumunta kayo dito. Yes. Congratulations, Jana. Guys, sa mga Ayan, walang payo para sa dyan. ating second set, anong category ba ang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Kanina sabi nila easy, di ba? Yan, Sabi ni nag-iay Mr. si Ray. Jana. Guys, gusto niyo ba makita si Ayan, Kim? parang Marinig ngayon si ko Kim lang nakita kumakanta? si Paul, ah. Halo, halo, marinig si Paul. Robert. Hindi Ayan, ako. si Sir Ian. Halo, halo, Sir Ian. Hi, Sir Ian! English daw, English. Sorry, Tesh, for speaking Tagalog. Yeah. EOP today, Yes, it's, Friday. we forgot that it's, Friday. EOP today. EOP Friday. Even the viewers, I will have to encourage Yes. them to So, from Ashel Santino, Ayan na si congrats! Jomar. Hello, hello, Mr. Jomar Solomon, and eat well sa iyong kwek-kwek. Uy, feeling ko nung nakausap tayo ni Sir, feeling ko na mahimas-masan tayo. Feeling ko Yes. na-refresh tayo. Ay, Ayan, hello, hello, Jenny Remo, and from Hitesh Jotwani, he said medium. Medium. Si Sir Ian, na-miss natin kahapon kasi nabuhan niya tayo again. So, nalagot yung po ni Sir. Pero Ayan, sumagot na rin si Ashel, medium. Piling ko tumalino ulit ako. Parang gano'n. Ayan, sabi ni Sir Ian, hello po. Agnostic Ayan, hashtag. hello, hello, Sir Ian. hashtag agnostic. Guys, ayan na ang inyong lucky charm. Ayun ang yung lucky charm. Si Sir Ian Madrid. Ayan, for our next category, ito ay second pala. Second category ay famous Famous people. people. Ayan. So, Yeah, kanina yeah. ay famous brands. Ngayon is famous people. My love is busy today na, sabi ni Yes, do you Hitesh. want to see your love, Vitesh? Please Yes. comment yes. Favor. So guys, Ayan, sabi ni Ruth Gabehan. Nasangla Nasangla na naman badge ko ah. Nalipat kay nalipat kay Hitesh Hitesh. yung badge ni Ruth. Ayan, sabi ni Ruth Gabehan, letter E. Ayan, letter E. so guys, take note yung pot money natin sa Monday na. Yan, meron tayong dalawang letter E. Ano ba yan? So, kung ang ating pot money today is Guys, 200 hula-hula na. pesos, next week ay magiging 300 Paputok lang kayo next pesos. Monday para humapso. Pabutin nyo ng 1,000. Guys, pagkatapos ng set na to, hihingin kami May ng sagot na si Jan. Selfie. Pero hindi na siya pwedeng manalo guys, di ba? Kasi once lang per game. Mariah Carey. Once lang Hindi. kayo pwedeng manalo per game. Dalawa yung E. Sino ang bagong tambalan? Ayan. Sir, ang bagong tambalan is Hitesh Hitesh and our And hashtag Zenish. Zenish. Janish. Zenish. Zenish. Sabi ni Hitesh, yes, I want to see her All that time. All caps pa yun. Okay, game. Sabay-sabay tayo. Para intense. In 3, 2, 1. Ayan. Go! Okay na, masaya ka na. So yan, from Michelle Santino, sabi niya Donald Trump. Donald Trump. But No. it ends with No, letter it E. isn't the right answer. Yes. It's Donald Trump eh. Trump eh. Trump Sabi ni eh. Ruth. Letter N. Letter E. Ayan. Walang N. Parang ang tagal nila nasagutan yung Ayan, naman sabi ni ngayon. Sir, ha ha ha, patay ka. Lagot ka. Lagot ka. Ginagawa niyo na namang Lagot ka. lagot ka. Nahuli ka na. Nahuli ka na. Nahuli ka na ni Sir Ian. Ayan. So guys, input lang and don't forget mag-heart react and like react kayo dyan. Ginawa niyo na naman daw tong Madrid Sweethearts ha. Ay, oo. Gusto mo ba yun? Madrid Sweethearts. Nahanap namin kayo ng partner. Kahit may mga jowa na kayo. Just call. Just call us. Just call us and we will be there. Leave the rest to us. Send your details kung ano bang gusto nyong mapangasawa. Kung ganito ba kay Rupert?
We're hiring. We're hiring. Sabi ni Paul ang bat. Letter I. Ayan, lalo-alo po. May tanong ako, sino? Ayan, walang letter Sino si I. Paul ang bat? Grabe kung ano yung kinabilis nilang sagot kahapon. May sagot na si Alexandra Gaviola. Dudley, tama ba? More. More. Ayan, sabi ni Mr. AJ, letter D. Try natin. Kasi baka malay natin may chance yung sagot ni Fisher Alex. Carey. Fisher Carey, Letter parang D. ano yun ah. Chicken curry ah. D. Daddy. Ay, hindi siya si Dudley Moore. So, Sabi ni pwedeng si Jana. Fisher Carey. Sabi ni Jana, SKL. Every Friday ako nananalo. Grabe Second na on tandaan Friday. ni Jana. Congrats, Jana. Congrats! Game letter F nga daw. Fisher. Letter F. Fisher Curry. Letter F. Ay, wala rin. Hindi siya si Fisher Carey. Ang hirap naman nito. Sabi ni Samir, letter O. Letter O. Ayan, Boy. may letter O. Si Sabi Mr. ni AJ. Letter S. Ayan, it starts with letter S. Sino kaya tong famous people na to? Meron pa kayong dalawang balloons. Adele daw, Adele. Hindi siya si Adele. So, yan guys. Input lang kayo ng letters. Sabi ni Alexandra, Samuel Morse. Sino siya? Singer ba siya? Ayan, sumagot na si Mr. AJ. Samuel Morse. Try natin ng letter M. M. Eh. Oy! Si Samuel ba to? Try natin ng letter A. Letter A. Ayan. Ano guys? Classmate ko yun nung HS. Seryoso ka ba? Paul? Famous people. Loko Ayan, ka. so letter U. Letter U. Sa you. Samuel Morse. Ayan, sabi ni Sir Ian, ang galing daw. Sino ba si Samuel Morse? Bigyan niyo naman kami ng idea kung sino si Samuel Si Morse. letter L. Ayan, so from Samir Manzanilla, American painter and inventor who developed an electric telegraph. Wow. Sabi ni Sir Ian, kondisyon mga players Yes, dito. sir. Sir, may Sir, explanation naipon pa na yan. naman yung pot money. So, simulan natin. Letter L. Letter L. And letter R. So, yan. Congratulations. Sino na na? Alexandra. Alex Gaviola, ikaw ang ating second winner. Grabe, ang tagal na yung hangman. So, yan. Pwede pa kayong bumawi at manalo dahil ang ating third set ay... Oo, ano? Ano ba? 12:30 na. Easy, Hangman easy, pa rin medium tayo. Ayun. Oo nga. Hinahangman pa rin. Yes. Sige, game. Ano ba? Easy, medium, or hard? Easy na tayo. Wait lang. Ano? Ay, naku, Paul. I-easy mo na yan, Sige, Master pagbigyan Chef. natin. Mag-i-easy tayo. Ang ating category ay... Ano? yan? Toys and games. Toys and games. Toys and games. Toys and games. Ayan na, easy na yan guys ha. Ayan, so from Hitesh Jotwani, DJ Ai, thanks for acting my song to Miss Zen Paano niyo yesterday nalaman? and expressing my feelings to her. Ah! Hey, ano? Sabi ni Mr. Yes, Ray we kahapon, played charades. umiiwas na si Mr. Ray Hey, kahapon Kimpi. kasi matatapakan ni Mr. Ray yung hair ni Miss Zen. Sabi Ayan ni Alex, guys, ayan tama na daw Paul. Okay na Paul. Ayan guys, easy na. Toys and Sabi ni games. Paul ang bat. Sino ba yan? Letter A. A. Walang letter A. Walang-wala na talaga yung Sabi tama. ni Jenny, letter E. Letter Parang E. nahirapan sila ngayon sa hangman natin. Letter E. Letter. E. Sabi ni Jenny, Hot Hot Wheels. Wheels. Uy, Grabe naman. parang tama siya ha. Try natin ng letter O. May tama ka. Letter. O.
Oh. Uy. Sabi ni Sir, boto ako. Kailan mapapapunta yan sa live ng Friday ni Zen? Ni Zen. Okay. Please answer. We will question... Hitesh, are you available Yeah. tonight? Today. So, yan from Ashel Centino. Iimbitahan mo naman si Hitesh dito sa live. Letter T daw, Miss Zen. Miss Yes. DJ Kimpi. Ayan, Hot Kimpi, Wheels, yes. imbitahan mo naman si Hitesh sa live. I already asked Not him. tonight. Tonight. Like, soon. Soon. Next week. Yeah. For ano Or, Four. whatever. Can you please tell it? So, ilabas na natin mukhang tama si Jenny Pachi, Remo. sabi ni Alex. Letter Tayo H. natin H. For you to... Ang galing. To meet us. L. And And S. Ayan. So, congratulations, Jenny Remo. Ikaw ang aming Ayan. third winner today. Ayan sabi ni Madrid Nathan. Madrid Nathan, pa-shoutout na lang. Parang nabingot yung Madrid. Madrid Nathan. Madrid Nathan! Madrid Nathan. Ayan, so ang galing Hot Wheels, sabi ni Sir Ian. So yan, Ayan, sino ba ang sabi ni- ating winners? Yes. Ay, for what daw? Yes. Hitesh asked us for what? We have live every Friday, so we want you. Yes, to we be want our you Oh, yes. to join our live. We want you Yes. to As a guest, yes. Special edition. International edition. Hindi pa Valentine's pero parang pang Valentine's. Yeah, you want na me to ganon. join you in 7 p.m. live? Yes! Come early. Yes! OMG, yes! So, congratulations sa ating mga winners. In Hangman, we have Jana, Gabica, Alex Gabiola, and Jenny Ramos. Yeah, So, we still have Word Matrix. Huwag mo na kayong aalis. Pero bago ang lahat, Rupi, pasok! Are you available today, Hitesh? Hello? It's not available from Misen. Binuking. As a guest. Okay, guys. So, May yan. sinabi siya. You need to take permission from Zen. Opo na po. He's Yes, okay. we agree. She's okay. She She agrees. She agrees. Yes. Yeah. Ano na, Matrix? Wait. Just So, wait. yan. Teka lang. Dahil 12:35 na, simulan natin ang ating word matrix. Oh, yes, I am. Oh, yeah. Bawat word ay may katumbas na puntos. Kailangan nyo sabihin ng column and row. Kunwari, Kimpi, nakita nyo sa letter J, number 2. Kimpi, J2. Ayan. Copy back, copy. I am available only for her. Okay. Strict char. So, yan ang ating category sa ating words matrix ay Childhood Filipino Snacks. Yung mga naunang snacks. Wow, grabe naman si Mr. Jomar. Sabi ni Mr. Jomar, Mikmik. May Mikmik ba? Childhood yan. Ayan, sabi ni Mr. Jom. Yes, Filipino. Oh, Hitesh is sad. Because it's only Filipino snacks. Ayan, meron tayong Mikmik. You will learn from Miss. Grabe si Mr. Zen Jomar. Master. Sabi niya, Ovaltine. Meron ba? Gusto ko yung Ovaltine na tablet eh. Ano paborito yan? Ovaltine K3. Meron? Bilis nyo naman. Wait lang ha. Dapat nilagay niyo junk foods. K3. Kasi may Ovaltine. Meron. Hindi siya Tinis. K3. Ovaltinis. Merong choknut. Ay, parang yun ba yung parang honey? C1. Choknut. Grabe ka naman, Mr. Jomar. Sabi niya flat tops. Meron I ba? May flat tops? Gupit yun Nagkamali eh. si Mr. Jomar sa... Pero okay. I8. Flat tops I8. Hindi daw I8. Ang flat top. Okay, meron na tayong Choknut, Mikmik, Wait lang, guys. and Richie. Ang bagal ng laptop. Merengue, meron ba? Wale. Walang merengue. Patibong yan. Piatos. Tama meron. yung I8.
Tama oh. Baka Ay, hindi. meron- Mali nga. Mali. Hindi siya I8. Walang merengue. May piatos. Hindi rin Ovaltine, mali. May piatos, mister. Richie L12. Joke lang din yan. Cheese ring, meron. Yan, 12A. Sabi ni Alex, cheese ring. Sabi ni Yan. Ruth Gabehan. Grabe si Alex. Piatos. Ang bilis ni Alex sa mga liko-liko. A2. Nakikita niya agad. Sabi ni A2. Walang piatos. Meron na tayong chocnut. Piatos. Sabi ni Mr. Jomar, Ice Gem Biscuits. Meron Bakit ba? mali yung number ni Mr. Jomar? Letter L1, merengue. Sabi niya, D6. Ay, grabe. Merengue daw. Palaman L1. pa si Mr. Jomar. Ayan, kinorek niya. Sabi niya, flat tops, I11. Yan. Merengue daw. L1. Tapos sinugot niya, Ovaltine, K10. Grabe naman si Mr. Jomar. Guys, may isa pa daw. Meron ba merengue? Wala. Yung Ice Gem Biscuits, D6 daw. Nakulan na para. Char. Yung Richie. Ayan, meron na tayong chocolate, Mic, Richie, cheese ring, ma'am. Ano pa yun? Flat tops, Ovaltine. What the tops? Ano pa? Jomar, di ba Richie din? Richie din. Tan, tan, tan. Sabi ni Alex, may ice gem biscuits na tayo, di ba? Meron na yon. Yup. Yung Snaku! Meron ba? wala pa, pero meron na. Merong snaku. Anong number? H3. Ano yung snack ko? Yung green. Hindi. Snaku H3. Sino nagsabi? Si Jomar. May dipo yung ice gem biscuit. Okay lang, consider daw. Yes. Tira-tira, meron. May nakita din ako, tira-tira. Anong tira-tira? So, yan, kumpleto na ba ang ating word matrix? Yes, kompleto na. Ayan, meron tayong chocolate, cheese rings, Naco, Richie, Mic, Ice Gem Biscuits, Flat Tops, and Ovaltine. So yan, sino ba ang ating? Yes naman. Siyempre mga Ako, hindi. yung mga 90s kid. Pag hingi ka ng pera, yan agad yung bibilhin mo sa tindahan. So yan, sino ba ang ating winner? Masarap yung snacks nila, Jomar. Tira-tira ang pagkain dito sa Pangasinan. Congratulations to Jomar Solomon. So, 8 lahat ng words natin. Ang nahulaan mo, 7 words. Grabe, you're so galing. So, wag mo na kayo aalis. Dahil meron pa tayong movie, serye. Dapat kompleto lamang. May numbers o wala. Dapat may numbers. Kung merong nakalagay na numbers sa title. So, babalik ulit tayo sa ating Ayan. pagka-childhood, sa ating movie serye. May sinabi si Tesh. Sabi niya, today it feels so lonely na. Someone is busy and I miss her na po. You miss her? Go to office. Go to our office. Tonight. Charot. Hindi ko alam yung tira-tira. Ayan, congrats! Sabi ni Ruth Gabehan, meron pa tayong third game, guys. At ito ay movie series. Yeah. Huwag masyadong hard. At ang ating first genre ay mystery. Mystery? Ayan. Animation. Mystery. Mga daw childhood churbanes. Yan din mo. Paano sa ba? Ay, favorite ko to. Lahat ng cartoon favorite. Ay, sablay din. Ha? Ano sinasabi mo, Mr. Jomar? Please repeat. Ayan, sabi ni Jomar. Ay, sablay Zen. I miss her na. So yan guys, mystery ang ating unang movie. Ano ba to? Ay, maganda yan. Yes. Awarding, ano yun? Winning. Awarding. Awarding winnings. Awarding winnings. So guys, input lang ng inyong mga sagot. And syempre, don't forget mag-heart react
and like react. Yes. Hindi siya big hero. Halo-halo kay S.S. Solar. Hi, naneng ko! I love you! Love you, Neng! Ayan, hindi siya big hero. Sabi ni Hindi rin siya Samir. Peter Pan. Ha? Peter Pan? It's Zootopia! Utopia! Sabi Peter ni Ryan. Pan. Ano pa? It takes 17 hours to travel and reach there. I can only go live na. 17 hours? Yes. Nasaan ka, Hitesh? Where are you now? Emoji Movie. Where Zootopia. are you now? Pokemon Detective Pikachu. Coco. So ano nga ba ito? Ang ating first movie ay Ano? Zootopia. At ang unang nakasagot dyan ay si Ryan Christian Buwan. So guys, pwede ba kayong bumawi dahil ang ating second genre ay Adventure. Parang kilala mo agad yan. Ay, Mr. Jomar, nauna si Ryan. Ikaw po ang sunod kay Yung Ryan. batang yan, parang alam ko na yan. Ang dali. Ano ba yan, Master Zen? Nagtagalit si Hitesh. LDR na po. LDR na po. Nasaan ka ngayon, Hitesh? Hindi ko alam yan. Hala! Maganda to. It's bago. Pero pangalaw. The Incredibles, The Secret of The Life. Secret Pet. Life of Pets 2. Boss Baby. Boss Movie. Ako na una. Wala pang ang sagot, Mr. Jomar. Boss 2. Baby Boss. Boss Baby. Baby Boss. Alternate sila. The Secret Ayun, inulit Life niya na of naman, Pets inulit niya. 2. Sabi ni Jomar, Ako, The Secret of The Life Pets 2. Incredibles 2. Sabi ni Incredibles Ryan, 2. ako. Nag-aaway na sila. Imposible maunahan pa ako niyan, heist. Hindi pa nga namin na-announce yung sagot eh. Charot. Grabe, so ilabas na natin ang tamang Sagot sagot. Tamang ay- sagot ay Boss. Charot. Pets 2. Secret Lives of Pets 2. Baka naman nakikita nila yung screen Ayan, natin. ang unang nakasagot ay si Mr. Jomar Salomon. O, diba? Meron na yan. Minsan, Nakapanood. oh, matagal na. Tapos na yan. Matagal Ipalabas na. mo muna. So yan ang ating third movie ay fantasy. Ayan, mga all-time favorite to ng ating mga kabataan. Anong story niyan? Dito na po ako. Yeah. Oo, minsan maganda yan. June, tama. Oo. Weak ka, Jomar. Na yan, nagtatrash talk ka na. Ano po? 10 years Oo. Let me know if you want me to live in 7. Practice ka pa daw, Mr. Jomar. Sabi ni Ryan. Ayan, oh, Patay sabi ni- tayo dyan. Sabi ni Hitesh, let me know if you want to Go if you want me live. to go live at 7 p.m. with you guys today. We'll prepare accordingly na. So yan, we'll see you later. Juice. Toy Story 4. Hindi na pwedeng manalo si Yung Jomar kamay sa- na pula. Anong kamay na pula? Ang kamay na pula. Barbie in the Nutcracker. Toy Story 3. Inside Out. Ano pa? Trolls. Toy Story 4. Sagot nyo na. Nagmamadali ka ba, Mr. Jomar? Enchanted. Yung kamay. Oo nga, may kamay na pula nga. Ayan, ang timing nyo naman. Well, it's speechless ako dun sa mga pagtatrash talk nila. Oo nga eh. Kimpy, doesn't sound makulit today. Yes. Everything okay? Because I'm just the only one talking here. If Kimpy is so makulit, she has They're a not super talking. high pitch. It's natural. Masarap daw yung movie na yan. So yan ang ating third movie ay... Ano ba yan? Ang ating third movie ay... Mirai! Toy Story 4. At ayan na,
ikaw na. I-claim mo na yan, Mr. Jomar. Okay na, ikaw na. AJ. Okay, next game. Charot. Ate. Ay, si Mr. AJ ba? Kasi si Jomar nanalo na. Nanalo ka na pala, Mr. Jomar. So, si Mr. AJ ang ating third winner. Pagod na kami. Ayan, sino ba ang ating mga winners? Yes, congratulations sa ating winners dito sa movie serye. We have Ryan Buwan. Ayan. Oo nga, di maganda ang vibes kapag may away. Yes, dapat dito sa Amusa Club ay always happy lang tayo. Sabi ni Hites Jutwani, I am makulit too as the lady sitting next to you. Behind. Makulit ba, yung Mrs.? behind? Saan ba? Yes. Kaya ka in love. Ating next game ay Art Attack. She is in love. Kanta mo. Ayan, so time check. It's now 12:47 p.m. So maaga pa. So ang ating category ngayon ay upbeat songs. Okay, so ready na ba kayo? Kimby and Ruby, pero bago ang lahat, ilabas muna natin So yan, before tayo mag-start ay mag-heart react and like react naman kay John and syempre at least comment ready para naman malaman namin kung sino na ang ready para sa ating fourth game. Yan, guys, comment ready lang ha. Yes, comment ready. Yan, iisip nyo yung drawing. Ready na tayo eh. So, ang category natin ngayon ay upbeat. So yan, simulan na natin ang ating game in 3, 2, 1. Yes, so tatlong tamang sagot lang ng first line ang kailangan yung hulaan at tatlo ang ating magiging winners. Ayan, so 3 correct answers of first lines only. Title, pwede nyo hulaan ng title but hindi yan kasama sa puntos. And our category ngayon ay upbeat po. And we will have 3 winners sa Art Attack. Ayan. So, good luck sa inyong lahat and have a nice day. Bye-bye, Char. Okay. So, si Kimpi, she has 3 words and Ruby has 3 words also. Ayan. For 3 words. Yes, English. Ayan. So, hula-hula lang, guys. Galingan nyo. 3 winners for 3 correct answers. Falling for you. Malapit na. Fall for you, Samir Manzanilla. The best thing about tonight is that we're not fighting. Samir, 1 point. I got a feeling. Hindi po. Ayan, si Alex. Last Friday night. Ang lyrics niyan ay There's a stranger in my bed. My bed. Bed, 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 bed. Alex, 1 point. So, nasa second drawing na silang dalawa. Nauna po sa The Last Friday Night si Alexandra Gaviola. Yan. Ruby has 3 words and Kimpi has 3 words too.
Hold my hand. In your eyes. Hindi po. Okay, Ruby. Hindi siya eyes on you. 3 words ba yan? 4 words. Yung kay Ruby, 4 words. 5? Ano yan? Hmm? 4 lang. Ayan, si Ryan, sabi niya, I see you. 4. I see you! I see you. Ayan. Tama si Ryan, I see you. Ang pati ang ano, ang I see you when you're down, chorba. Ryan, 1 point. So, yung kay Ruby, 4 words. Nani nasa taas. I can't go anywhere. I can't do anything. No, I can't close my eyes without you in my dreams. Ang baby ko. Ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko. English po lahat. Thinking about you. Okay. 5 words kay Kim P. Ganda na. Ang galing naman, no? Okay, Miss Kim. Ang galing! Oh, baby, baby. Ayan, si Adser, sabi niya, one step at a time. Pero ang may lyrics ay si Ryan Christian Buwan. Ryan, 2 points. Guys, huwag niyo kalimutan yung first line. Yes, first line yung mayroong sorba. Okay. Ikaw pa rin ang baby ko in English. Ang baby ko, kanta ni Mariah Carey sa ni David Cook. Tama ba? Hurry up and wait so close. Tagalog. So yun, so yun sa Hurry up and wait, nakuha na po ni Ryan. Always be my baby, sabi ni AJ. We are was one, babe. 1 point. So may 2 points na si Ryan. 1 puntos na lang, panalo na si Ryan. Ayan kay Kimpi. Meron siyang 3 words.
So, pareho na sila nasa third drawing. Underneath your clothes, there's an endless story. Tama si Ryan at dahil dyan, ikaw na ang wait lang. Saan na siya? Mali yung sagot ni Ryan. Si Alexandra. You're a song. Alex, 2 points. Okay, check natin. Ayan. Tama si Alex. You're a song. I don't wanna go another day. I want you. I don't wanna go another day. Stick with you. Sabi ni Alex. Ayan, I don't wanna go another day. Pero may sumagot na I don't wanna go another day. Si Jenny Remo. You're a song, written by a song. Nauna si Jenny Remo sa lyrics. 1 point. I need to see your face. I just close my eyes. Hindi po. No, it's not 17. 17? 1 o'clock na, guys! 1 o'clock na! 1 o'clock na, wala pa rin nanalo. Okay, enjoy lang. I'll cram the scene down inside. Hindi po. Sumikat yan, di ba? Yung kay Miss Kim. Wala pa. Head underwater and they tell me, hindi po. Sikat po yung banda na kumanta nung kay Kimpi. Pero ngayon, wala na sila. Somebody to love. Hindi po. Ayan, si Alex. Alex, one thing. I've tried playing it cool. At dahil dyan, Alex, ikaw na ang aming first winner. Okay. Meron pang dalawa kung aabot. Ano makakasagot si Raya? 1 o'clock na. Ano yung kay Rupert?
Like a Love Song ni Alexandra Gabriola. Ayun. Ayan, umabot si Ryan. Dahil dyan, Ryan, ikaw na aming second winner. Okay, isa na lang. Kung aabot pa. Ayan, si Nathan, sabi niya, marry you, pero Marry ano? you. Ayan, si Samir. It's a beautiful night. 2 nights, Samir. 2 nights. 2 points, Samir. At syempre, isang point na lang, panalo ka na. Ayan. Maaga pa naman. It's 1:02 in the afternoon. Nahulaan na po yung It's a Beautiful Night ni Samir. Okay. Ang ganda nung kay Ruby. What? Yan. Isa na lang. Panalo na si Alex at si Ryan. Kung may habol pa, 2 minutes. Meron na ba? Broken. Hindi. Hindi po. Torn! Sabi ni Samir. I thought I saw a man brought to life. At dahil dyan, Samir, ikaw na ang aming third winner. Kompleto na ang ating set of winners. Ayan, congratulations sa inyong lahat. At Congratulations! Halo, congratulations sa inyong lahat. So, ang ating winner sa ating Art Attack ay sina Alexandra Gaviola, Ryan Von, and Samir Manzanilla. So, this is our last day sa Almusal Club. Kaya naman, abangan nyo ang pot money natin on Monday. 300 pesos po yan. At syempre, mamaya 7 p.m. to 8 p.m. meron tayong Madrid Live. Ayan. Kita-kits ulit tayo mamaya. Makakasama natin ang ating Samahan nyo dalawang kami sa aming Madrid Hugot. Yes, Madrid Hugot yan. Abangan nyo ang ating topic later. Kaya naman, abang-abang kayo sa event. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga tumutok. And we will see you next week kasama ang pot money na 300 pesos. Yes. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. At tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan. Tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Bye-bye! Congrats! Bye! See you later, guys. Manood kayo 7 p.m. Madrid PH Live. Bye-bye! Yan ay patungo. The Almusal Club.